Ang alamat ng swan. Noong unang panahon, sa isang kahariang napapalibutan ng malinaw na lawa at muntiang kagubatan, namuhay ang isang prinsesang ubod ng bait. Minamahal siya ng kanyang mga nasasakupan dahil sa kanyang mapagpakumbabang puso at malasakit sa mahihirap. Ngunit higit sa lahat, labis niyang minamahal ang kanyang ama, ang hari ng kaharian. Isang araw, biglang nagkasakit ang hari. Dumating ang pinakamahusay na manggagamot, ngunit wala ni isa ang nakahanap ng lunas. Unti-unting nanghihina ang hari at kasabay nito ang pagbigat ng puso ng prinsesa. Sa gabi-gabing panalangin, umiiyak siyang humihiling ng himala. Sa gitna ng kanyang kawalan ng pag-asa, narinig niya ang bulong tungkol sa isang masamang diwata na nakatira sa kailaliman ng kagubatan. Isang diwata na kayang magpagaling ng anumang karamdaman, kapalit ng isang mabigat na sakripisyo. Walang pag-aalinlangan, nagtungo ang prinsesa sa madilim na gubat. Lumitaw ang diwata. May malamig na ngiti at matang tila walang awa. "Pagagalingin ko ang iyong ama," wika ng diwata. "Ngunit kapalit nito, ikaw ay magiging isa sa aking mga alaga habang buhay." Sandaling nanginig ang prinsesa. Ngunit nang maalala niya ang mukha ng kanyang ama, pumayag siya alang-alang sa pag-ibig at tungkulin bilang anak. Kinabukasan, nagising ang hari na malusog na muli. Bumalik ang sigla ng kaharian. Ngunit sa gitna ng kasiyahan, napansin ng hari ang isang masakit na katotohanan. Wala ang prinsesa. Sa tabi ng lawa ng palasyo, may nakita silang isang puting swan, marikit at payapang lumalangoy. Nang magtagpo ang kanilang mga mata, tila may pamilyar na lungkot at wagas na pagmamahal ang nasilayan ng hari. Doon niya naunawaan ang lahat. Ang prinsesa ay naging isang puting swan. Mula noon, itinuturing na banal at sagrado ang mga swan sa kaharian. Ipinagbabawal silang saktan sapagkat naniniwala ang mga tao na ang bawat swan ay sumisimbolo ng wagas na sakripisyo, tunay na pagmamahal at kabutihang hindi naghahangad ng kapalit. At hanggang ngayon, sinasabi ng matatanda, kapag may puting swan na tahimik na lumalangoy sa lawa, alalahanin natin ang prinsesang piniling isuko ang sarili para sa pag-ibig ng isang anak sa kanyang ama.